Dies ire, dies illa, solvet seculum infamilla. Ang inyong masasaksihan ay hango sa totoong buhay. Taong 2014, Office, Parañaque City. Ito ay video patungkol kay Johnny na merong kinakausap na ligaw na kaluluwa ba? Yung nakatira sa office? Yung nakatira sa tapat ng bahay namin? Hari ng mga maligno? Duwende? Laman lupa? O kung ano-ano pang klase ng elemento na nasa kabilang dimensyon. Noong mga panahong ito ay hindi pa namin alam kung anong uri ba ito. Dahil kung mapapansin ninyo sa video, iba ang kinikilos nito. Hindi ko na patatagalin pa. Ibibigay ko din ang opinion ko sa inyo sa dulo ng video. Kaya tara, panoorin nating maigi. Hoy. Sino ka? Ha? Ano? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ha? Sino ka? Sige. Sino ka? Duwende ka ba? Ha? Ha? O, sino ka? O, sige, usap tayo. Sino ka? Ba't ka pumasok? Isasabihin ka ba? O, ba't ka pumapasok dyan? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Salta ka. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Wala kang pangalan? Ay kung pasabugin kita. Para mawala ka na. Huwag kang magsinungaling. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Bunto ka ba? Ha? Sangin ka? Ikaw ba yung nagpakita sa akin? Kanina? Ha? May sasabihin ka ba? Ha? May sasabihin ka? Naluloko mo yata ako Ha? Pag sinasabi ko may sasabihin ka, umingiti ka. Bakit? Anong iniisip mo? Kaya mo ako? Hmm? Hindi ka ba kalakas? Hmm? Hmm? Ganyan ka kalakas? Ano? Ano yan? Bakit? Bakit? Ba't ako? Hindi, may tinuturo siya. Ano meron doon? Siya yung nakatira sa likod siguro. Ikaw yung taga-likod. Ikaw yung taga-likod? Ha? May sasabihin ka ba sa aming mensahe? Opo.
Anong ginagawa mo? Hindi ka nagsasalita. Hmm? Gusto mo? Gusto mo? Gagawin. Sino sa dyan? Mayos ka. Nagturo siya dyan. Baka nagbigay ng tigal ko sa inyo dyan. Ipapakilala ko lang yung nasa video para sa mga bago kong listeners. Yung nanggagamot ay si Johnny. Yung nakaupo naman na merong sapi, yun ay ang dati naming kaibigan na si Arnold. Wala na akong balita sa kanya ngayon. Ito ang opinion ko para sa video. Kung mapapansin ninyo, hindi ito yung mga tipikal na sapi-sapi na napapanood ninyo. Yung merong mga sumisigaw, nagwawala, nananakit, nambabato ng gamit at kung ano-ano pang lihis na napanood ninyo. Ayon sa ibang batikang manggagamot, kapag ang sumapi ay wala namang atraso sa sinapian, hindi ito makakaramdam ng sakit. Sakit kapag ginamitan mo ito ng mga pamparusa. Kapag sinabing pamparusa, iba-ibang gamit din yan. Andyan yung medalyon, mutya, sinukuan, mga diamante, balahibo ng manok, at kung ano-ano pang iba't ibang gamit. Kaya sa palagay namin, isa sa mga kaluluwa o nakatirang duwende sa office yung sumapi kay Arnold. At kung mapapansin nyo din sa video, isa-isa kaming itinuturo nito. Tapos meron pang parte na nung pagturo niya sa akin, parang medyo nanginig yung camera ko. Hindi nginig na pasma. Yung parang nagkaroon ng malfunction yung cellphone ko. Ayon kay Johnny, at malamang narinig nyo din sa video, baka daw nag-iipon ito ng lakas at iniisa-isa kaming tigalpuin. At sa pagkakaalala ko, yung pinsan kong babae na si Cools, sumakit ang tiyan pagkatapos ng pangyayaring yon. Kaya kumpirmado ni Johnny na nagbato ng tigalpo yung nakasapi kay Arnold. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ay yung pagturo niya sa tapat ng office. Para kasing meron itong hinihikayat na pumasok sa loob. Kaya ang ginawa ni Johnny, nag-orasyon siya sa kanyang mga kamay gamit ang espada ni Arkanghel na meron pang basbas ng infinitong kanan. Kaya kung makikita ninyo sa video, pagsaksak na pagsaksak ni Johnny sa kanang bahagi ng katawan nito, agad-agad itong bumagsak at nawala ng malay si Arnold. Yan ang opinion ko sa video na yon. Bukas na bukas ang comment section ko para sa opinion ninyong lahat. Pero kung katarantaduhan yung opinion ninyo, may mga makakasama kayo sa dilim. At ang dilim na yon ay yung black section ko. Ibablock ko kayo at magsama-sama kayong lahat doon, mga kampo ng dilim. Joke lang. Hanggang sa susunod na kwento, hihintayin ko ang mga opinyon ninyo. Yun lang. Paalam.